guys, pumunta tayo sa Urdaneta ngayon, doon sa tapat ng Pan Pacific University. Meron ako nakitang magandang pwesto ron na pwedeng pagtayuan natin ng ating motor shop. Yan, Motoyorski shop. Yan. Naisip ko doon talaga maganda kasi malapit lang siya sa mismong bayan. So commercial area talaga siya. So dito po ako dumaan sa bypass road ng Urdaneta. Ang pinaka dulo po ng kalsadang ito ay sa bandang Camellia Homes, Urdaneta. So dito po yung pinaka mabilis na daanan kasi wala pong traffic. Ayun o, maluwag na maluwag po. Marami rin nagbabike dito oh. Dapat, ayun, may bike lane pala doon para safe naman yung mga siklista natin. Ganda ng bundok oh. Tanawin. Banking sana ako, kaya lang wag na. Mahina ako sa mga ganyang bangkingan eh. So malapit na tayo guys sa Pan Pacific. Mainit. Ayun o, Pan Pacific. Yun guys, dito na tayo. Pwede po mangipin. Pwede po dalawa. Sticker po ba kayo? Wala eh. Ano pangalan mo? Kevin? Cruz po. Okay, taga saan ka? Diyan lang po sa Urdaneta lang kayo sir. Malayo ba? Hindi naman po masabi. Pagkagising ko po, dumiretso na po agad ako dito eh. Titingin kasi ako ng pwesto. Pwesto ng tatayuan kong motor shop. Eh dito may for rent kasi dyan eh, sa gilid. Baka sa aling eh pag nakuha ko yan, lagi na ako dyan. Matagal lang po ako nagko-comment sa inyo na pumunta po kayo dito sa Urdaneta. Ay, ikaw ba yun? Kevin, no? Kevin? Ayun. Picture ka, gusto mo? Dali ah. Pwede din po ba balik? Baka kasi may magalit. Wala po akong dalang Ha? Wala po akong dalang Ay, wala kang dala. Wait lang ah. Sige, ako na lang. Wait lang. Okay. 1, 2, 3. Okay. Ay, si ano yun ah? Parang Budol Boys yun ah. Oh, ito. Ay, pasa ko na ha. Sige. Ingat ka. Wala ka na pupuntahan? Ay, gusto mo ba mag-rev? I-ano mo na lang dito. Kahit hanggang 10. Baka kasi magalit sila. Ayan o. Pwede din po ba pa-video pa ako? Oo, dito. O sige, wait lang. Wait lang ha. Hoy! Ikaw yung ka-member ka ng Budol Boys? Tutulog ako, nakikita ko sa bunga nyo. Kung ano at tulog, magpatulog kayo. Kala ko ka-member. BBB! Oo. Akala ko kasi pares kayo ng motor. Kala ko ikaw yung kasamahan ko. Oh, blue, ganito rin.
Oo, akala ko ikaw eh. Kasi Kasi yung post niya eh. ay, ganon. Ay, ganon. Akala ko, sir. Hoy! Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Akala mo, sir? LK Dunal. Ah, LK. Ayun, si Sir LK. From saan kayo, sir? Taga dito lang sa may court, dyan sa building na yan. Ah, dito lang. Malapit lang pala. O, Sir LK. Gusto mo ng mask? yung sticker, ano eh. Okay lang yung Hindi pa dumating. Oo. Ayun pala. Sali sa race ko, di ba? Budol boys kayo, sila Mikey. Oo, oo. Oo. Thank you. Nasa group din namin si Mikey, sa Dalisay group namin. Ay. Back then. O, sige. Kausapin ko nga si Mike. Nakita ko yung post niya eh. Sige. Ingat ka ah. Ingat kayo. Sakto ka ako. Ha? Dito lang ako, kaya daanan ko na. Oh. Dito pala kayo, pinost niya yung Pacific Unity. Oo, ito. May kakausapin kasi ako dito. Ah, dito lang kayo sa building? Vlog niya nila, Chris Roms. Oo. Sila Chris Roms. Kaya, okay rin no? 5 minutes later. May nakita akong disgrasya, guys. Ay, shit. Shit. Grabe. So, ito po yung babae. Ayan, naku. Ayan po, oh. Grabe. Kayo yung nadisgrasya, sir? Ano nangyari, sir? Bigla akong bumungad kasi. Ay, bigla siyang lumabas. Hindi ko din napansin kasi inablot ko yung bag ko kasi naputol, nahulog kayo nablot ko. Pati ko Na ano ka, yung... Saan ba kayo pupunta? uwi na po. Saan kayo umuwi? So, sinundo ko siya galing pa. Sir. Ah, Robinson doon. Hello, sir. Good morning. Hello sir, wala kayong nakwan? Okay lang kayo? Eh, kasama ko lang po. Pero naka-helmet kayo? Naka-helmet kayo? Paano yan? Turbis Tondo pa kayo. Layo pa. So tingnan natin yung motor, guys. Pinigil ko na siya eh. Ayun, no? Hinto ko na. Ano nangyari, sir? Ay. Hinto ko na dito kasi. Sir, pantay na lang po papunta na po dito. Nakita ko Oo. na ganyan siya, nakayukaw. Ah, may tinignan siya sa gilid. Naku. Buti hindi sila naipit sa ilalim. Hinto ko na talaga. Okay na yung ganyan, sir. Hindi ko na diniretso. Puta, maipit sila, kawawa sila. Oo. Buti wala namang nasaktan masyado. Wala naman. Yung Oo. babae lang siguro, nagalutan. Oo, nagalusan lang. Oo. Sige, sir, ha. Salamat. So, andito na yung kapulisan natin. Mag-iimbestiga sila, guys. Ayun si madam, oh. Ano, wala naman siyang masyadong galos. Konti lang. So guys, lagi nating iisipin kapag nalingat ka ng saglit, lalo na dito sa highway, may tinignan ka. Tinignan daw niya yung bag niya eh. Pagbalik ng mga mata niya sa kalsada, boom! Ayan na. Lagi po tayo mag-iingat. Tandaan po natin yung buhay ng tao, hindi po napakapalitan. Grabe. So sana supportahan nyo guys sa itatayo nating business. You know,
dis. O, diba? Nakakabilib naman si Manu. Ang bilis-bilis naman. Lapit na ata tayo sa crossing ah. So guys, nakuha na natin yung pwesto. So abang-abang lang po tayo guys sa mga updates. I-update ko kayo lagi kung kailan mag-start. Sana dumalaw kayo guys. So maraming salamat po sa mga sumusuporta, mga kayorski natin dyan, mga idol natin dyan. Ride safe, God bless. Ciao.